Welcome to Donmar TV News Channel. Okay. Pagkatapos uh, nila uh, pagpiestahan itong si Vice President Inday Sara Duterte, ngayon naman, ang kanilang tinatarget ngayon ay si Presidente Bongbong Marcos. Si Presidente Bongbong Marcos binatikos dahil sa pagpunta sa Singapore yung F1 race. Uh, umaten ito sa uh, ang sa balita PB, PBBM watches Formula 1 qualifying in Singapore from Ferrari garage. So, uh, alam niyo naman yung mga dilawan, mga pinklawan, eh todo bantay sa galaw ng ating presidente Bongbong Marcos. naghanap hanap ng kamalian, kagaya lang ng mga uh, opposition na si Franz Castro. Liza Honteveros, itong si Arlene Brosas, hanap rin ng butas kay VP Sara, di ba? Diyan sa confidential fund. Ngayon naman, ang mga dilawan, ang mga pinklawan, mga opposition, todo naman na itong uh, banat nila, uh, todo nilang uh, binabatikos itong pagpunta ni PBBM sa Formula 1 qualifying sa Singapore. Okay? So yan, ipagtanggol natin yan si PBBM tungkol dyan. Kaya hindi ako papayag na ganun na lang nila babatikusin ng ating presidente. Oh, yung tao, yung presidente namin, no? Pumunta sa Singapore, may mga importanteng uh, lakad doon. Hindi lang itong uh, Formula 1. Okay? Yan ang ipapaliwanag natin. Yan ang ipapagtanggol natin itong si PBBM dito, okay? Pero bago ang lahat, help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para kakalat ito sa taong bayan. Marami ang makaalam at uh, ipagtanggol natin ang ating presidente dito sa kanilang mga batikos, okay? So for that, help me na sabay-sabay -sabay tayong mag-like at share sa video na ito para kakalat ito sa taong bayan. Okay, sabay-sabay tayong mag-like and share. 1, 2, 3, go. Thank you. And also guys, i-subscribe nyo na rin at i-follow, ifollow nyo ang Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe. 1 2 3 go. Thank you. So, ang nangyari, kumakalat kayo sa social media ang kanilang mga batikos kay PBBM. Batikos lang ng batikos without even uh looking uh the, uh, the good side of going to Singapore ni PBBM, okay? So si Marcos Jr. bumibisita sa Formula 1, no? Comes day after his main engage engagement in Singapore. Oh, pagkatapos 'yan ng kanyang lakad doon sa mga ne negosyante diyan sa Singapore, sa mga businessmen, sa mga uh, what you call that investors na nagmeeting sila. Oh. Pumunta dito si yung wala na siyang ma Uh, trabaho Pumunta siya doon sa F1 race Okay Kasi Ang ipinalabas nila E eh, pumunta doon O oh. Nagsasaya raw doon While well, ang ating mga Pilipino ay naghihirap Yun ang kasi Ang kanilang Palabas eh Da Para magbukhang uh, May kasalanan Magbukhang uh, Talagang uh, Walang paki Ang ating Presidente Yan ang kanilang Script ba diba? Alam niyo naman Hmm at the 10th Asia Summit of the Milken Institute which coincided with his 66th birthday 3 days ago. Oh. So, tao lang yan si PBBM. Gusto rin yan ng hobby niya. Oh. Let's say hobby niya ito. 66th birthday, hindi nyo pagbigyan ng tao just to watch the F1 race? Di ba? Ganyan na ba kayo ka galit ni PBBM na pati birthday niya na gusto niyang masaya, ayaw niyo pang ibigay? Babatikusin niyo pa? Ganyan kayo ka galit sa kanya? O ka-bitter? Ganyan kayo kaingit? Kayong kawawa. Kayong si laging iiyak dyan. Negative kasi kayo eh. With PBBM watching on beside Alexandra Saint uh, Mleox, partner of Ferrari driver Charles Leclerc. It was a special qualifying session for the heralded Italian team as Carlos Saint took his second straight pole position ahead of Mercedes. George Russell and uh, Leclerc, Leclerc. So, oh, my picture. Ito din describe dito sa na yung uh, na na ng pictures si PBBM. Uh, beside is the parang model ng sa sa mga ano no itong binanggit nilang mga uh, driver na si Charles Leclerc. So ayan, nakuha nan ng picture na nandun sila. Alam niyo naman media. Tapos doon si PBBM na surprise yung mga Filipino community doon sa Singapore na nandun si Presidente Bongbong Marcos. Nagkagulo, no? parang rockstar si PBBM, parang artista doon, nag-meet and greet sa mga Filipino community. Okay? Tuwang-tuwa ang mga Pilipinos doon. Shoutout nga pala sa mga Pilipinos dyan sa Singapore natin watching here sa Donmar TV. Okay? So, ganun ang nangyari. Tapos binatikos na si Presidente Bongbong Marcos. But before that, before going to the F1 race, huh, bago siya, kumbaga nag-detour siya. Yan ang sabi sa balita ba? no um, yun bang pagkatapos ng kanyang trabaho bago siya umuwi ng Pilipinas pumunta siya doon okay kung sa host pa yan nagsegue ang ating presidente Mo he grabbed the opportunity na mayroon siyang time doon kung tinatago niya ni, yan ni PBBM oh but okay lang niya magpapa picture doon because he's not guilty he's not doing wrong okay So nagpapapicture siya doon because she's just a normal person na, na gusto ring manood ng sports. F1 race. 'Di ba? Hindi ba kayo makaintindi doon? Mga pinklawan dilawan ganyan na baka kababa ang inyong mga isip. Okay? Pero bago siya pumunta diyan, no? Si Presidente Bongbong Marcos Jr. ay pumunta doon, no? Para i-discuss yung priority policies and programs with economic managers and Business leaders at the 10th ASEAN or Asian Conference in Singapore on September 13. Titled A Conversation Which President of the Republic of the Philippines Marcos will headline the 30-minute talk highlight the government efforts in improving the lives of Filipinos amid challenges from significant global events. So nag 30-minute speech itong si P Presidente Bongbong Mar Marcos ipinakita niya doon sa Filipino community at sa mga Singaporean leaders na kung ano ang kanyang plano. Oh, pangalawa niyang pang, pangalawang beses na siya pumunta dito sa Singapore, no? Last year at ngayon. So, ayan, uh meron siyang speech na syempre update ni Presidente Bongbong Marcos sa kanyang plano sa Pilipinas, no? Sa mga leaders niya at uh, encouraging investors to invest in the Philippines okay at dahil dyan, no dahil sa kabaitan nitong si presidente Bongbong Marcos dahil sa kanyang leadership dahil sa kanyang pagpunta sa iba't ibang bansa sa kanyang friend uh, sa kanyang friendly na approach no sa kanyang friendly na approach itong si PBBM eh marami ng mga uh, bansa na gustong mag-ikot diyan sa West Philippine Sea gustong tumulong magpatrol, magpatrolya dyan sa West Philippine Sea. Okay? Kung ikaw ba naman presidente ka ng isang bansa, yung mga armies mo, yung mga sundalo mo, pa punta mo doon to join the Philippine Army, to join the patrol there in the West Philippine Sea, may, ano yun? That's a statement na ibig sabihin, you love the Philippines, you support the Philippines, you support the uh, president. Okay? So, ibig sabihin, maraming bansa, mga leaders ng iba't ibang bansa na gusto dito kay PBBM sa kanyang friendly approach, sa kanyang pag-ikot sa ibang ibang bansa. Kaya nga ngayon ang West Philippine Sea, nagpatrolya ang mga Philippine Army dyan, maraming bansa ang gustong sumali dahil kay sa approach ni PBBM dahil sa kanyang good leadership Imagine that one, okay? So ingit na naman dito ang mga dilawan, ingit na naman sila dito sa uh, achievement na ito. Marcos will be the first sitting Philippine president to address the Milken Institute Asia, Asia Summit. Aside from the Philippine president, Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim will also addressing the annual gathering, okay? So ayan, hindi ko na ito babasahin lahat itong ano ang nangyari doon sa kanyang pagpunta sa Singapore. As usual, no? Same as usual sa mga kanyang mga pag mga visit ng iba't ibang bansa. Okay? To have ties, to have a good relationship with the Singaporean government and also encouraging those investors to invest here in the Philippines. Kaya nga sabi ni Presidente Bongbong Marcos sa balita na ko na merong mga Okay, para ito sa mga engineers ha, na bago lang graduate, maraming trabahong nakaabang sa Singapore because of Presidente Bongbong Marcos. Isa lang ito ha, many to enumerate what happened in Singapore. But isa sa nabasa na ko sa balita, mga bagong mga engineers gustong uh, kunin ng mga Singaporean uh, government. Okay, tandaan nyo yan, mga engineers natin dito sa Pilipinas, bagong graduate, at yung mga hindi lang bagong graduate, yung mga wala pang gustong magtrabaho ng outside the Philippines. Ito yung pagkakataon na ibinigay nyo na opportunity ni Presidente Bongo Marcos na makapagtrabaho dito sa Singapore. Okay? They need more engineers, thousands of engineers. Okay? So, mag-research kayo dyan kung paano Mag-abang-abang kayo Marami diyang mga information sa internet tungkol dito sa ginawa ni PBBM. Okay? So ganun. Okay? May nagawa itong ating presidente natin sa Singapore para sa bayan natin. Nauunlad tayo, na tataas yung ekonomiya. Itong ginawa ni PBBM tataas itong ating ekonomiya. Hindi pa yan ngayon, na, na right now and then, makita yung pagtaas ng ekonomiya. But soon mabigla na lang kayo na tataas yung ating ekonomiya dahil sa kanyang mga ganitong bagay na ginagawa ni PBBM. Okay? So wag kayo mga yung, yung mga dilawan puro yan batikos eh. Ang nakikita nila ha? Yung pagdood ni PBBM sa F1 race sa Formula 1. Formula 1 race. 'Yun ang nakikita nila. Pero hindi nga nila binasa kung anong ang ginawa ni PBBM doon sa Uh, Singaporean government at sa mga investors, di ba? Ang napansin nila yung ano pagpunta niya sa F1 race. Mm. walang ano walang puso yung mga dilawan na yan at pinklawan. Hmm. kahit birthday ng ating presidente, birthday sa kanyang sarili pagpunta diyan, pinagbabawal niyo, binatikos niyo. Wala na kayong ginawa, no? So iyak na lang kayo yun ang masasabi ko. Ha? So, kayo mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react dito sa uh, balita natin, no? Ito kay PBBM, no? Anong masasabi nyo na pinatikos ito sa mga dilawan yun. Comment, react, at babasahin natin yung inyong mga komento dyan, okay? Like, share this video para kakalat ito sa toong bayan. Subscribe, follow Mar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito, okay? So, see you in my next video. Have a great day. God bless sa inyong lahat.